Gutom na. Oh. Ayun mga kasinag, nailipat na natin ang talian si Magayon. Andito na siya, oh. Di ba? Bagwis! Bagwis! Yun na. Kasi nagkain na si Bagwis, oh. Bumisita naman dito. Good morning! Gutom na? Gutom na, baby Bagwis. Gutom na iyan. Pakain natin mga kasinag. Gutom niyan. Kaya bumisita na dito sa bahay. Kitay! Kitay! Ito na yung daga kahapon mga kasinag, oh. Pakain natin kay Bagwis. Kitay! Kitay! Good morning! Good morning! Quack! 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 Saan tayo pupunta dalawa? Uwi na kayo, andyan si Bagwis. Ayun si Bagwis, oh. Ayun si Bagwis. Gutom na iyan. Gutom na. Gutom na po ang baby Bagwis. Ayan, oh. Kain ka na, oh. Pilipit na naman ang ulo mo. Halika dito sa palayan. Dito ko tayo bibigyan ng daga. Opo. Halika dito. Hindi man ito. Saan pa daw ito piling ipasan? Hindi hahabol yan si Bagwis. Bungawin daw natin itong daga. Ito mga kasinan. Bagwis! Bagwis! Gutom na. Oh. Gutom na talaga ang baby Bagwis na iyan. Opo.
Ito yung daga oh. Ito oh. Yung pagkain mo. Buhay pa ba ito? Saglit lang ha. Bunga-bungawin natin at tawag nito. Hindi mo mahahabol to dyan sa matubig na palayan. Ano po? Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Kahapon nga hindi siya bumaba. Pinapakain nga natin siya kahapon. Hindi naman siya bumaba kahapon doon sa itaas ng niyog. Tamang-tama ngayong umaga. Umuwi siya. Medyo binubungaw ko lang yung daga. Linubog ko sa tubig. Para hindi niya nahabuling masyado mga kasinag. Kasi hindi rin naman niya mahuhuli dito eh. Ayaw rin naman niyang umano sa matubig na palayan. Kaya bungawin na lang natin. Guys. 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 Apa? Ayan yung daga oh. Ayan oh. Opo. Hindi nakain na. Ayun. Ayun yung daga. Nalpasak ko dun oh. Ayun oh. Ayun. Gumagalaw-galaw pa oh. Binaba niya yung mga kasinag. Buhay-buhayin pa yan. Batakbuhan ka nyan. Opo. Ayun oh, humihinga pa oh. Sige na, kainin mo na yan. Grabing niknik ngayon mga kasinag. Panahon ng tagniknikan dito sa amin. Ang liit-liit, ang tatapang.
tao yan mga kasinag, kaya ganyan yan si Bagwis. Grabe talaga niknik. Sige, nakakainin mo na yan. Kaya dalhin mo na sa itaas ng puno. Maniknik baga Bagwis. Para kaga tayo ng niknik. Ano, patay na yan? Ha? Sige na, dalhin mo na sa taas ng puno yan. Sige na, dalhin mo na. Opo. Sige na, dalhin mo na. Opo. Hindi mo makakain yan dyan. Opo, hindi mo yan makakain dyan. May dala ka bagang damo. Kasama niyan daga. Sige na, dali mo na sa taas ng puno yan. Opo. Maniknik. Grabe niknik, Bagwis. Sige na, dali mo na sa taas ng puno yan.
Yun na. Bye-bye. Ay, andito ang baby baguis. Andito siya. Hindi umalis ang baby baguis. Ay, busog siya. Oh, busog ka baga? Ay, hindi mo naubos ang daga na pagkain mo. Busog na siya mga kasinag, oh. Yung dibdib niya, oh. Usbong na. Ayan na si baguis. O sige na, pwede ka na uling umalis. Pwede na ulit ikaw lumayas kung saan pumunta. O busog ka na. Ay, sumagayin mga kasinag. Ayan mga kasinag, iwan ko natin si baguis. At ilipat ko muna si Magayon. Dahil si Magayon ay gutom na yan. Andito si Magayon. Good morning. Magayon. Magayon. Good morning, Magayon. Good morning. Ay. Sandali lang, ilipat ko ang talian. Ayan mga sinag, update ko kay Meme ha. Ilipat ko ang talian si Magayon. Ayan mga kasinag, nailipat na natin ang talian si Magayon. Andito na siya, oh. Diba? Baso, agin mo naman ako. Putik-putik mo pati. Sige, kumain ka na. Kain na, kain. Ay, manunuag na naman. Ayan mga kasinag. Ang lasa ang chinelas ko. Ha? Ang lasa. Yan ang ugali ni Magayon mga kasinag. Kada nilipat ko siya, kada lumapit siya sa akin, dumidila talaga siya sa paa ko o sa chinelas ko. Kasi ang bait talaga itong kalabaw na ito. Hindi ito kagaya ng ibang kalabaw na palapit ka pa lang, tumatakbo na kahit ikaw yung amo, kahit ikaw yung nag-alaga. Pag ibang kalabaw, ganun. Ito si Magayon mga kasinag, napakabait. Sige na, kumain na, kumain. Magsabsab ka na dyan. Mga kasinag, uwi na tayo. Iwan na natin si Magayon dito. Nailipat ko naman si Magayon ng talian. Dito naman tayo dumaan ulit sa may kay Baguis. Ayan si Baguis. Baguis! Bye bye! Dito ka lang muna ha. Maglilipat pa si tatay ng kambing. Dito ka muna. Ayan mga kasinag, ilipat ko naman yung kambing na alaga natin. At si Mrs. magbabahog naman yun ng mga baboy.